to Hollowinday Series Episode 3. Today, gagawa tayo ng LAKSA. Episode 2.5 lang to. Hindi, 3 na. 3 naman to. Gagawa tayo ng LAKSA recipe. Ako po ay fan sa Eat Fresh na restaurant. Favorite ko dun. Alam ko meron sa Banawe, pero lang kami kumakain sa malapit sa amin. Papuntang San Juan, sa may Green Hills malapit. I'm a fan, so right now I'm going to challenge myself na kayanin gawin ang laksa sa bahay. Nga po, it's a challenge for me kasi it's new. So what we need is to boil your water. Any chicken na part, kung ano yung meron ka, pero please yung may buto para mas malasa ang iyong sabaw. Kaya na natin. Chicken with water. Then onion. An inch of ginger. Ako ng ginger. So 1 inch lang bisprin. So parang tinula, no? Kasi may chicken, may ginger, may onion. Mas patis ang magpapaalam. Then chopped garlic. Black pepper. Then, prepare tayo ng ibang ingredients. Toge or bean sprouts. Sliced of lime. And chopped spring onions. Eggs. Red Thai curry paste. Coconut milk. Coriander. Cumin. Turmeric. So, bakit Halloween to? BISPRINS Hollowinday Series pa rin yung LAKSA. Magluluto! Joke lang. Ay, naka-brief pala ako. Wash lang tayo ng toge. Mamaya i-explain ko. Lagyan natin lahat yan, di ba? I'm so excited. You know, I'm so excited. Ako din. Okay, on ko muna to para maingay kasi ito. Yung exhaust mo, maingay. So, i-off na natin. Ano yung exhaust? Exhaust. After 30 minutes, ilagay ang boiled egg. Ang red paste ng Thai, ng curry, maanghang. Tansya-tansya lang ako dito, BISPRINS. Then 1 teaspoon ng coriander, 1 teaspoon ng turmeric, and konti pang cumin. After 20 minutes, kunin na ang boiled egg, for sure luto na yan. Then, ilagay ang coconut milk. Hindi lang tayo gagawa ng chicken stock, ng chicken laksa, but lalagay tayo pa ng mga ingredients inside. That's why nag-boil kami ng egg earlier, kasi isa yun sa Secret! sa lalagay natin. So, ito siya galing sa freezer. Hindi ko inubos lahat kasi dalawa lang kami ni Joem kakain. But if pang family kayo, BISPRINS, ubusin nyo na. Mura lang to, 70 pesos isang pack. Tapos sobrang dami na. Crab sticks. Fish ball! Lobster balls. Lobster balls. Fish cake. The prawn ball. Alam ko meron pang ibang, may squid balls, ganyan. Pwede yung gamitin. Pwede nyo rin dagdagan ng tofu, totoong shrimp. Kaya lang, nangangati si Joem, may allergic reaction siya ng shrimps. Hindi na natin lalagay BISPRINS. Kung ako lang yun, kakain, syempre lalagay ko na yun. Let's put the noodles na kasi ang laksa is my noodles. Doon sa Eat Fresh, spaghetti noodle lang ginamit nila, as you can see. But if... Sobrang solid yun. Oo. But sa internet, if you Google din, you can use rice noodles rin. So, any noodles you will do sa... Paghaluin eh. Pwede haluin. Bahala na kayo. Ang maganda doon, kung ano trip mong noodles, yun ang gamitin nyo. True! Okay. Ay, I'm energetic when I'm hungry pala. Yan. So, this is rice noodles. Good for two, pero parang good for
4. Annabelle! Init. Ano si Annabelle? Annabelle dama. Lang. Walang seafood. Hindi, I mean, walang chicken mismo. Oo. Yung mismong soup lang. Oo. Yung stock na mismo. Pero di ba masarap din may chicken tapos may seafood? Yeah, tayo. After 5 to 7 minutes, kunin mo na yung rice noodles. Luto na yan. Or lutuin mo yung noodles separately para di ka mahihirapan maghiwalay ng noodles. Then wait for 15 minutes para maluto yung balls. Yung noodles, saka yung soup, magkaiba sila ng paggawa. Parang ramen. Pag-deliver din. Hindi sa deliver, parang yung ramen din. Niluluto sa tubig, ng ganyan mainit. Saka lang ilalagay, tapos saka lalagyan ng soup. Sorry. Kaya naman hinalo? Dito mo hinalo yung soup. Di ganun kulang. Dapat hindi mo gano'n, hinayaan mo na tayo kumuha, tigit-tig, isa mo na ng gano'n. Madalas kapag hindi naman wala ito, gumagano siya. Epic fail. Gano'n, doon huwag ihalo ang soup kagad sa... Ang dami nung pasta. Nag-expand siya. Okay na yan ha, huwag ka na umiyak. Ganun talaga eh. At least nagawa natin ng video. Wala na tayong maanong sabaw. Paano yun? Bakit na nilagay kasi yung soup? Sino yung nagsabi siya ilagay yung soup? Akala ko ba pinasa mo yung Google mo? Hindi, akala ko pag i-serve na ba, pwede. Hindi ko lang pwede. Oo, kuha-kuha lang yung soup. Wala tayong soup na makuha lang. Mag-expand Kaya siya. nga eh. So yung laksa mo naging pansit canton. Favorite laksa. Sarap siya. Wala lang soup. Wala kang sabaw. Yan, epic fail po kami ngayong gabi. Next time. People make mistakes. I made a mistake. So, I can't do anything about it, but share it to you para hindi nyo rin magawa. So, here's a YouTube video for you guys. Salamat kaayo. Again, don't mix the noodles. Please lang! Pero masarap siya.